Okay naman, DJ, nung gabi. Pero nung umaga, ayaw tumigas. I've met a guy 8 months ago sa dating app. Nung nag-meet kami, nag-staycation kami. Okay naman, DJ, nung gabi. Pero nung umaga, ayaw tumigas. Nakailan kayo nung gabi? Isa lang. Isa lang! Sobrang na-excite din kasi ako. Kasi I've been single for almost 7 years. May agyo na yan, no? Naulit pa yung Tapos, hindi- nangyari? 2 times yata nangyari na, ayun, ayaw. Baka hindi talaga siya morning person. Uy, hindi mo kapag morning. Ah, Naka ano, Oo. flag ceremony. Oo, flag ceremony talaga. Namundok ba siya sa'yo? Oo. Tapos, ikaw ba, ginalaw mo din yung manok? Oo naman, DJ. Ano, hinawakan mo lang o sinubukan mong kainin yung chicken? Kinain ko. Nung kinain mo, hindi tumigas? Tumigas. Oh, Tapos tumigas! oo nga. Tapos nung ipapasok na biglang Lumantoy, ganun? Ang ba't ang hina niya? Ganun. Wow! Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.